Pag-usapan naman natin dito yung OSI model. Ito na yung pinakahihintay natin na lagi kong nababanggit kapag nag-explain ako. The story of OSI model, going back in time, marami tayong mga vendors like IBM, mga yan, na mga gumagawa ng mga computers and other devices. And bawat isang mga vendors, for example, IBM, Fujitsu, Dell, just to give you an example, meron silang mga kanya-kanyang mga communication protocols. Ang ibig ko lang sabihin sa madalit salita, hindi natin pwedeng ipag-connect yung dalawang magkaibang device like for example IBM and Dell. So hindi po pwede kasi meron silang sariling lengguwahe or protocol na sinusunod or rules. Parang ano lang yan Chinese tapos English. Pag nag-usap silang dalawa, hindi sila makakapag-usap, 'di ba? Kasi magkaiba yung rules, magkaiba yung protocol, magkaiba yung language na ginagamit nila. So they cannot understand each other. So gagana lang yan kay Chinese at gagana lang yan kung kay Dell. So ganun yung ibig nating sabihin dito. So itong mga vendors natin ay hindi compatible yung kanilang mga equipment. They're not compatible with each other. Ganun lang yun. And yung mga customer natin, syempre, kung ikaw, parang meron kang computer na Fujitsu, Dell, IBM, parang limited lang yung galaw mo sa mga devices na yan o ang paggamit mo sa mga devices because they cannot communicate each other. Otherwise, they will, get a translation protocol. Parang translator, kapag di kayo nakakapagkaintindihan dalawa, Chinese to English, then merong translator sa gitna. So, ganun yung, way back in time, yung mga ating mga computers. Dahil nga dito, lumabas na yung proposal from ISO. Kung papansinin mo, ISO, OSI, parang pinagbaligtad lang, no? Etong proposal ng ISO, tinatawag nating OSI. Ang ibig sabihin ng OSI ay Open Systems Interconnection. And then, yung ISO naman, yun yung nag-develop nito, nag-propose ng OSI, ay ang full form niya ay International Standards Organization. At ito yung nagsilbing most basic elements of computer networking since the inception in 1984. Kahit hanggang ngayon, although tinanggal na ni Cisco ito sa kanyang Cisco CCNA 200-301, hindi mo na makikita ito at hindi na ibibigay ni Cisco itong tanong about OSI model. But kailangan pa rin nating maintindihan at malaman dahil pag nag-usap yung mga IT, ay mga terminologies na ginagamit nila. Layer 1, meaning physical. Layer 2, ayan, mamaya-maya lang pag-uusapan natin kung ano yung layer 1, layer 2, layer 3, hanggang layer 7. But for now, that is the inception of OSI model in 1984 from the International Standards Organization or ISO. And nabanggit ko yung basic elements, no? Etong si ISO, nag-create siya ng concept na abstract. This is abstraction layers for communication. Meaning to say, etong si OSI, hindi siya existing. Hindi mo siya makikita, hindi mo siya mahahawakan. Okay? Intangible in aspect. Ang ibig sabihin lang nito ay konsepto. Isa siyang konsepto kung paano yung communication magpo-flow from one point to another. From point A to point B. At ito na yung susundin or magiging standard ng mga ating mga vendors para hindi tayo magkaroon ng problema sa computer networking na si computer Dell, si computer IBM, Fujitsu, HP, whatsoever, they can now communicate with each other using this concept, the OSI model. Kaya siya tinawag na model kasi yun ang susundin, di ba? Yun ang ibig sabihin ng model or framework. At ang bawat isang layer ng OSI model natin ay may kanya-kanyang trabaho. Merong kanya-kanyang specific function or set of functions, if you will.
Like for example, addressing protocols, services, we can find this in one particular layer or sa mga ibang layer depending on what they do. Mamaya lang makikita mo yan pag in-explain na natin yung bawat layer. Sa ngayon, ipinapaliwanag lang natin kung ano yung mga katangian nitong OSI model. And what else? Of course, when we are talking about OSI model, sabi ko nga kanina, di ba, yun yung mga terminologies na gagamitin ng mga technician natin. So meaning to say, we can work easily and troubleshoot issues when it comes to OSI model or using OSI model concept. And here we go. This is the OSI model. So we have layer 7, layer 6, layer 5, layer 4, layer 3, layer 2, and layer 1. We have 7 different layers, and hindi tayo nagsisimula. We're not starting from bottom up. We're starting from top to bottom. From layer 7 going down to layer 1. So, ganun yung sistema dito sa OSI model. So, I'm gonna begin explaining layer 7 first. Layer 7, this is the highest layer, meaning it is closest to the user. Sabi nga nila yung user daw, tayo yung mga gumagamit ng mga computer, no? Tawag sa atin layer 8. Wala namang ganon. Pero, yung mga ibang mga books nakikita ko, dinadagdagan nila. So, layer 8 daw yung user. Okay, fine. But we're talking about only yung mga layers ng OSI model. 7 lang yun. Alright, so let's look at first the application layer. The layer 7. The application layer, ang ibig sabihin dito, or L7, provides the interface between the user application and the network. Anong ibig kong sabihin yung user application? Di ba pag nagbabrowse tayo in everyday life, gumagamit tayo ng mga computers, tapos gusto natin connect sa Google, Facebook, anong ginagamit nating application? Web browser, right? Anong klaseng web browser? Marami yan. Google Chrome, Firefox, Mozilla, Safari, to name the few. And we are working also with emails. Yun ang mga applications na tinatawag Microsoft Office. Understood? So, yung user application itself, tandaan mo for the exam, or, for the interview, kasi wala na pala to, hindi nalalabas sa exam, does not reside, inulit ko, the user application, yung mga Firefox, Mozilla, anumang klaseng application ang ginagamit mo, web browser, email, etc., those are not residing or does not reside at the application layer. The protocol does. Yan. Yun ang sagot dyan. Yung mga protocol natin. The user interacts only doon sa ating mga applications na sinabi ko, yung mga like web browser, Microsoft Office, emails, etc., which in turn interacts with the application protocol. Ang ibig kong sabihin yan, for example, ito yung web browser natin, di ba? Itong web browser natin na Google Chrome, for example, ito ay hindi nagre-reside doon sa application layer na tinutukoy natin ngayon na layer 7, yung protocol na ginagamit ng ating web browser. Let's say, ang protocol na ginagamit ng ating web browser ay HTTP para makapag-browse tayo sa internet. Understood? To connect to other network. So, ito yung tinatawag nating protocol. At ano yung mga protocols, iba pang mga protocols na dapat nating malaman pagdating dito sa application layer. Katulad ng FTP. At yun, nabanggit ko na HTTP, no? POP3, POP3, and SMTP. Ayan, email yan. Itong FTP, ginagamit natin yan for FTP client. File transfer protocol kasi yan eh. Ito naman sa email, yung POP3, SMTP, at Telnet. Ang application layer, tandaan mo, provides a variety of functions. At yung mga functions na yun ay to identify communication partners.
determines resource availability, synchronizes communication. Yan ang mga katangian or functions ng ating application layer. And the application layer interacts with the presentation layer. Yun yung below layer niya, the next layer. Because layer 7 is the application layer. The next layer, which is the below layer, is presentation layer, layer 6 or L6. In addition lang sa karagdagan para sa iyong kaalaman na itong ating application layer, L7, ay as it is. Tandaan mo yan. Kasi siya yung nasa topmost layer. Nasa taas, di ba? We're not talking about the user. We're talking about only the layers of the OSI model. So, yung topmost layer natin is layer 7. Ang ibig sabihin nito, for your knowledge only, for your information, it does not interact with any layers above it. Wala nang kasing layers doon or layer na susunod after nung ating layer 7. Naintindihan? That is the topmost layer sa ating OSI model. So let's go to the next layer, which is the presentation layer or layer 6 or L6.